what's up mga kabankers? So yes, I'm here again, inyong bangkerang lagan. So karon is I'm going to the rally of Senator Ferdinand Bongbong Marcos and Sara Duterte. I'm not saying na pro BBM jud ko, pero syempre kablo jud ko. Pero ganahan ko mo tan-aw sa ilang mga rally. I mean, dili ko ganahan ko mo adto to have a drone shot aerial view kay na conflict online na fake news na edited na, so ganahan ko ako mismo mo tan-aw. So I'm gonna attend BBM rally here in Cebu and LENI's rally here in Cebu. So tan-awan ako kay sa survey akong nibuan, daghan jug LENI, daghan sa jug BBM. So yes, so dili ko yung una LENI ko or BBM ko, actually decided pa ko. So yes, so mga bankers, stay tuned sa atong vlog kaya atong tanawon if legit ba yun. Same time sa saka LENI amo sa daong tanawon sa dito, which is karong 21 April. So karon is April 18. So okay mga bankers, stay tuned lang sa vlog ha. Tanawon na to. Guys, padong pa-cooper nang uli na ako. Oh. Bye-bye. So, hopefully, dagan pagtao. Pero nang uli naman sila. Managurog speech BBM or si Sara. Anya na mo kala. Joke lang. Bitatanaan lang ito. Ato lang i-compare around 7 to 8. 7 to 8. Ato ang drone. So, the same time sa LENI, mga 7 to 8 sa ano to? Mga kabankers, nahin na ako ko kasod. I mean, mga park kung tarong napakusdan. Dito na ang kuwan. So yes, abot naman doon. So sa atbang lang ako. Okay mga kabankers, this is it. Hapit na lang. So mga kabankers, manggit ta kasud. So sa gawas lang kita sa layo. Kabot naman drone. So mga kabankers, tanawa ang drone shot ito. Timing. Tanawa ang drone shot. Muna ang BBM rally sa Cebu 2022. So continuous ani kay ang rally ni LENI. Yes. Kita mo to mga kabangers. Kita mo? Nga to ka daghan jud siya, daghan. Okay mo, daghan jud. Daghan nindot. So yes, mo to ang rally ni BBM. Makapanimbaw to balibo. Ang LENI kasi pa si makapanimbaw sa balibo ang LENI. Yes. Yeah. Ciao lang. So, thank you mga kabangers. Don't forget to like and subscribe and love my vlog. Bye-bye! Okay mga kabankers, so April 21
as of 8 to 9 p.m. So yes, natakaroon sa rally ni Madam Vice President Leni Robredo with my, you know, naging mga ganahan mo kuyog kay mga Leni supporter sa asol mo the white you go. So dili ko BBM, dili ko Leni. So ang atong vlog kaya ito may compare, diba? So awa mga supporter, hi, sabi hi. Uy, fireworks! Guys, fireworks. So mga kabangers, no, hi ito itong mga kuyog eh. Akong wife o Leni supporter, kaya siya Naka-blue. among founder sa Proud Bisaya by Leni! So Leni guys la guys, Leni guys la. So sakay guys la kayo. Ni Leni. Tanag sila. So anyway, so karon kinakabot mi sa speech ni Ma'am Leni, and if you wanna see the drone shots, kitaan mo sa drone sa kang BBM. So karon kay drone ni Leni nazad. To be honest, sa duha ka presidente, manimbawt yun yung balibo kung maminaw ka sa ng speech. And sa mga tao. So, makaingon dyan ko na, ni-divide yun ang vote sa Cebuano. So, mga kabankers, mga viewers, mga friends. So, akong tambag ninyo, vote wisely, good. Vote for the person na maka-hold yun sa atong country for our better future. I'm not pinpointing anyone, but vote wisely. And hopefully, makompare ninyo if asa dyan dagan. And to be honest, wala ni edit, wala ni puno-punog tao, mga good ni legit jud ni, wala ko i-edit na puno sa video na para madaghag tao. Mga ganyan ningon. Kaya ingon jud ko na, nakita na ako sa post sa mga rally ni BBM, nga to kadaghan, sa ako nakita, nga to gid na daghan. Sa rally ni Leni na daghan kayo, sa ako nakita sa jud, nga to sa jud kadaghan. So thank you. Don't forget to like and subscribe. Bye bye. Bye bye guys. Bye! Bye!